yung budget na uh, na scam. Oh, ito pag-usapan natin, scammer, budget ng scam. Sino itong scammer? Yung budget ay galing po sa Tingog Party List. Nako, Tingog Party List. Ay, kanino yung Tingog Party List? Siyempre sa mag-asawa yan, di ba? O, oh, kay Yeda at kay Romualdez, tama po ba? Oh. Nako. Joe Sabuero, uh, shout-out sa iyo. Nenita Dertigues, maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito. Nenita Dertigues. Tingog Partilis. Oo, oh, ah, no! oh, yun na. Diyos Yung mukha nila, Tingog Partilis, nakalagay doon sa tarpaulin. Parang isang wall ng building. Oh, Yung uh, kanilang tarpaulin, bawat pamimigay. Alam mo, ang kapal ng muka nitong mga to. Itong mag-asawa na ito, mamimigay kailangan ang laki ng kanilang muka. Ah, eh, Kuya Gob, hindi ko po ito na itanong sa inyo kagabi. Pero ito bang mga ito ay malaki ang muka o makapal ang muka? Halos kasing laki ng building ang pangalan at pagmumuka nila. Grabe, no? Mamimigay ka lang para i-promote mo sarili mo. Free marketing. Eh, scam nga! Hindi, ewan ko ha, ano ba tingin doon? Iskam ba yun? Pag namigay ka, kailangan may pangalan mo? Eh pera ng taong bayan yan. Huwag kayong epal. to mag-asawa na to epal ata eh, no? Rose G, shout out po. Thank you sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na to. Sisi po ba kayo ngayon, Gob? Sa mga nangyayari sa inyo ngayon, kayo po ba ay nagsisisi hindi naman po ako nagsisisi dahil uh, nagstand po tayo kung saan po ang tama bilang uh, elected official, bilang leader ng probinsya, bilang governor ay uh, tumayo po tayo para sa mga biktima at sa pag 'yon muli po inulit pa Joylyn Legaspi, thank you ulit, thank you thank you thank you. At sa mga uh, naging biktima ng uh, uh, ayuda scam dito sa probinsya. At ito pang in nila. Sabi ni ano, no? Bright Narya, Bangag Party List, IST. Tingog Party List. Oo nga, no? Ba't hindi nyo tawag, tawagin ano yan? Hindi, Ayuda Party List na lang. wag na, Bangag. Oh. Kasi tingog eh. Sila yung mahilig. Sila ang hari at reyna ng uh, Ayuda. O, oh, Ayuda Party List na lang. Di ba? Tapos pagmumuka nila nakalagay ay involved ito kasama ito sana investigahan kasama 'yung kanyang mga tawhan. 'yung uh, talagang right hand niya ayun uh, ang uh, kumukuha sa mga pera Abay mahusay Abay dapat mabili. siguro ma-explain nyo yan din sa rally magsasalita po ba kayo sa linggo abangan niyo mako matindi ang rally na yan tayo po ay uh, uh, ilalive po natin yan wag kaya wag niyo kakalimutan dito sa channel na ito ilalive po natin Yes po, dito po. Ha? So abangan po nyo mag-subscribe kayo at hit the notification bell nang sa ganun masamahan mo nyo kami pag live na ito. Ah, yes po. Uh, i-expose ko talaga ito at sa totoo po, yung budget na uh, na scam. Mm. Yung budget ay galing po sa Tingog Partylist. Ay, Ay ako, oh, oh, yun na. Mio, Sino ayan na nga ba, sinasabi ko. Sino utak niyan? Ayun, Ay, diniin. Sinabi na nga, inulit mo pa. Hindi, alam mo kung bakit ko inulit. Gusto ko, idiin niya. Idiin mo. Idiin mo. Di ba, may ganon? Di ba, pag, <laughs> pagka inuulit-ulit mo, oh, di ba, ah, oh, wag magano. Gusto ko sabihin niya lang sabihin, hindi man galing sa akin. Oh, Kuya Gob, idiin mo. Idiin mo pa. Pangit, pangit pakinggan. <laughs> Idiin mo, idiin mo Kuya Gob, isa pa, isa pa. Sino utak niyan? Sino utak 'yan? Lagi e... kong gustong tanungin yung utak niyan eh. May... Kaya utak. nga dapat ito tanungin natin sinong utak dito kasi lahat ng uh, dito na pera ay galing sa tingog party list. Ang laki pa ng mukha nila parang higanti pa. Ano yung mga dinidistribute. Ha? Dinidistribute sa Dabao galing sa Tingog Party List. <laughs> ano yan? Sinisimulan na nila ang pangangampanya dyan kasi alam nila pagdating sa Dabao, talo sila. Hmm? Nagpe-prepare sa 2028 o para sa 2025. Nako, nako kayo, Tingog. Tatandaan nyo na yun ha. Huwag kayong tatanga-tanga. Ay, sorry po. Sa mga maboboto, tandaan nyo na yung Tingog Party List na yan. Ha? Mamimigay lang pag may malaking muka. Pag may makapalang muka, doon lang mamimigay. May tama ba yan? O, oh, hindi ako nagsabi niyan, ha? O, oh, sino utak niyan, Kuya Gob? Pakiulit. Grabe. Malaki <laughs> pa kayo mas, dapat, <laughs> dapat mas nilakihan niyo nila sa inyo, Gob. Kung palakihan ng mukha pala ang laban, mananalo tayo riyan. Ah, tingog, oh, Gob. Tingog yung, yung, yung mukha. <laughs> Nangasal. Nangasal ako. Ulitin mo kasi. Gusto kong iulit. Mm -hmm. Pag ganyang bakbakan, kailangan hindi mo nang ano. Anang bumakat. Mukha nila, tingog partilis ang nakalagay doon sa tarpaulin. Parang isang wall ng building. Oh. Ang tama dito sabi, mukha party list. Dapat yan na lang pangalan nyo, wag tingog. Puro mukha nyo nakalagay. Ang kakapal ng mukha nyo. Nako. Dapat ipagbawal na yan yung magbibigay ka, tas ay pamimigay mo, pera ng taong bayan. Tapos mukha mo nakalagay. Kapal, ka, mga ipokrito kayo. Nanay morning juice, shout out. Galit ka, hindi eh. <laughs> eh kasi, ayaw idiin ni Kuya Gob. Sige, sige, tuloy tayo. Hindi, saludo ako sa iyo, Kuya Gob. mo nang tuloy siya ni Banat Bay. Sulod ka kasi ng sunod eh. Ay, suway ka kasi ng suway. Nasermon ng... <laughs> Nasuspindi ka tuloy. <laughs> Dapat sumipsip ka. <laughs> Yung uh, kanilang tarpulin, bawat pamimigay, nakalagay doon Uh, Yeda Romaldes. Nako! Mm -hmm. Tapos, Congressman Yeda, mm -hmm. Speaker Martin uh, Romaldes. Nako! Malaki nga! Lagi na nang-involve yung mga yan. At nandun din ang mukha ni Presidente mm -hmm. at uh, yung mga local uh, officials dito na tandem nila. Yung mga uh, kanilang mga political na uh, elected dito sa Davao del Norte. Totoo po. Ah. Yan po ang pasabog, ha? Kaya alam nyo po. Naglit. Lagay ko. Ay. Naglit, naglit, ha? Ayan. Ayan. Alam nyo po kaya itong ginagawa nito ng uh, party list na to na paghahanda. Kaya wala pong talagang uh, maniwala sa inyo. Ha? Kayo tingog party list, kayong mag-asawa tambalos-los. Kaya asar na asar ang taong bayan ni. Eh. Kaya kayong mga alam nyo, kayong mga vloggers, sige pa rin ang tanggol niyo dyan. Tama po ba 'yan laging namimigay? Ayuda, ayuda, mukha nilang nakalagay. Kaya po galit sila kay Kuya Gov di umano ang nag naglathala, ang nagbulgar, ang nagpasabog ng PI scam ay si Kuya Gom. Kaya saludo kami sa iyo Kuya Gob. Hindi ka po natakot sa mag-asawang yan. Hindi ka natakot sa mga pasimuno ng PI. Kasi pag ikaw ay kumontra sa PI, may kalalagyan ka. Unless siguro ikaw si Amy Marcos, hindi nila matabig masyado kasi kapatid. Pero yung mga nag-booking ng PI, nako, galit sila dyan. Siya po ang nag-booking yan. Kaya alam nyo, stay tuned kayo sa, sa rally sa Sunday. Kung hindi kayo makapunta, gaya namin, hindi makapunta, stay tuned kayo kasi galit si Tatay Digong. Kaya napaka wrong move ng pagsuspinde dito kay Kuya Gom. Lagot kayo, yari kayo. Tapos may rally, mainit si Tatay Digong. At balita natin, 100,000. Nag-pledge po ang mga mayor na may darating na tao nila. Kaya aabot ito ng 100,000. Malaki. Kaya ngayon, ninerbios. Ang mga praning, Nervios. Hamon ko sa inyo, sa bayan nyo nung bagoong Pilipinas rally. Di ba nagbagoong Pilipinas rally kayo? Sabay kayo. Bakit hindi nyo kaya? Takot kayo kasi hindi organic. Ang hirap po mag-organize ng rally na hindi organic. Ang hirap maghakot. Pero pag ang ang uh, rally ay organic, sabihan mo lang yung ta mga tao, tara. Pupunta yan. Bakit gusto nila eh? Oh. Uh. Anong banyan ko yung live mo, Coach Oli? Anong banyan? <laughs> Sabi dito ni Nets J. Salamat, Kuya Gob. Masaya kami, mga taga Tagum City, Dabaw del Norte. Kami mga supporters, pinili sa katotohanan. Kuya Gob, proud kami. Alam mo, nakakaingit kayo mga taga Davao ha? Matitino yung mga politiko nyo dyan. Ewan ko ba? Ba't lahat na lang nagpunta dyan? eh, dapat yung mga matatinong, nga uh, ay, kayo namang mga matitinong mga politiko dyan sa Dabao, lumalis naman kayo sa Dabao. Eh, dapat tumakbo kayo sa nasyonal nang uh, pakinabangan kayo ng uh, buong Pilipinas. Kasi kung nasa Dabao lang kayo, lugi kami. Diyan na lang walang droga. Diyan na lang walang korupsyon. Mababa lahat ng krimen. Dito sa aming lugar, nukno ka ng korup. Nukno ka ng magnanakaw. Puro pa adik. Kawawa kami nito. Tatay Digong, i-convince mo naman yung mga matitino nga uh, politiko dyan sa Dabaw. Ah, eh, tumakbo sa national na nga uh, may makasilbi naman tong mga... Kasi itong mga politiko namin dito, wala. Mahilig lang mag-imbestiga. Grandstanding ang kinakalabasan itong nasa national. Oh. Mga duwag, Takot kalabanin ng mga adik? Diba? Takot sa drug lords? Takot sa mga smuggler? O real talk tayo, meron na bang naimbestigahang smuggler? Wala pa rin. Wala. Ang tagal-tagal na yan. Hmm. Yang drug war na yan. Dapat yan eh, balik na naman balik na naman ang mga atik sa bansang Pilipinas. Gayong mga taga-dabaw, lugi kami sa inyo. <laughs> Ay nako. O, sige, next tayo. Ito lang, ha? gusto ko lang pakita sa inyo. Total, pinag-usapan na rin natin si Romualdez. Eh. Pag-usapan na rin natin ito. Hmm? Ito, magkasama na naman sila. okay Itong uh, magpinsa na ito. At ngayon lang, sa balat ng uh, history ng Pilipinas, na lagi ang uh, house speaker ay laging kasama sa biyahe. Laging nakaepal. Eh, ako tanong lang, Tamba, Tambayuda, eh, speaker, sorry, sorry po, eh, speaker, tanong lang, ano ba talaga silbi mo dyan sa tabi, lagi kang nakatabi dyan sa pinsan mo? Ano ba talaga silbi mo dyan? Ikaw ba ay binoto ng tao, ikaw ba ay binigyan ng mandato ng taong bayan, ikaw ba ay binoto para laging dumikit at sumipsip sa pinsan mo? Ano ba talaga trabaho mo dyan? Meron bang hindi kayang trabahuhin ni President Marcos mo dyan sa kung saan man siya babiyahe at lagi ikaw nakatabi? Hindi niya ba kaya yung trabaho? At ikaw ba ang dapat talagang nakatabi dyan? O sa epal ka lang? Ang laki-laki na nga daw ng picture nyo mag-asawa, ang laki-laki ng mga picture nyo ng tingog pag kayo ay nagbibigay ng ayuda, tapos sige pa ang sip-sip mo diyan. Alam mo para kang vlogger na ano eh, ha? <laughs> na mahilig sa ano, pa-picture, pa-epal. Sino kaya mas eh tanungin ko kayo, ha? Tan tanong tanong lang po. Sino kaya mas epal? Eto o si Risa? Kasi dalawang epal 'yun eh. Si Risa, ano eh, miss ano eh, miss investigador. Dapat palitan yung investigador siya na lang lahat gustong imbestigahan eh. Oh. Ito naman, dikit nang dikit. Anong silbi mo dyan? Anong pakinabang mo dyan? Dikit ka ng dikit dyan. Kasama ka sa biyahe. Ginagawa ba yan ng speaker dati? O pauso mo yan? Alam mo, bibigyan kita ng payo ha. Eh, ito medyo masakit. Pero this is reality. Alam ko, alam niya ng mga vloggers mo na pinupuri ka parati. Na binabanata ng mga Duterte vloggers. At binabanata at binababoy si Sarah. Alam to ng mga vloggers mo. Kahit sila na ikaw ay pinupuri. Alam to kahit dilawan pulahan. You will not win. Huwag ka nang umasa mananalo ka sa pagka -presidente. Wala ka doon sa kuko na ginugupit pag mahaba na kay Sara. Wala kang panalo. Sigurado po 'yan. Wala kang ipapanalo. Kahit dumikit ka ng dumikit. Kahit pagahalikan mo si Marcos kaliwat kanan, araw gabi. Walang pant ay araw gabi halik-halikan mo mula noo hanggang paa. Hindi ka mananalong presidente not even vice president, not even senator. Sabi nga ni Tatay Digong, you are dreaming. Malayo ka. Huwag ka magagalit. Yan naman ang totoo eh. Kaya nga sabi ko sa'yo, kahit vloggers mo na pinupuri ka, alam yan, wala kang panalo. Wala kang panalo. Gumising ka sa katotohanan. Hindi ka mananalo. Real talk lang po yan. Masasayang yung efforts mo dyan. Nasasayang lang yung pera ng taong bayan. Hindi ka po mananalo. Malabo ka. Gumising ka. Wala siguro nasa matinong kaisipan sa buong Pilipinas na maniniwalang mananalo ka. Not even your team. Siyempre, magsisinungaling yun sa'yo. Pero deep inside nila, walang loko-loko maniniwalang mananalo ka. So please, itigil mo na yung ka-ee, palmo, kakapaskil mo ng mukha ninyong mag-asawa tuwing kayo ay uh, mamimigay ng ayuda Oh, at uh, meron pa kayong issue sa PI. Yan ay sinabi rin eh, ng pinsan mo rin, si Amy, Senator Aimee at ni Kuya Gob. Yan ang pagtuunan nyo ng pansin. Sinabi mo pa, bilang na oras ng mga smugglers. Yan ang asikasuhin mo. Yan ang atupagin mo. Yan ang imbestigahan nyo. Wala pa kayo na iimbestigahang smuggler. Smugglers. Out, sakit nun, Coach Oli, para kay Tam. Totoo naman ni. Eh. Kasi kaysa magsasayang siya ng effort, ng pera, eh, sa bagay. Yung iba nga, kumikita pa pag tumakbo bakit maraming sponsor? Oh. Pero wala naman talagang planong manalo. Yung iba di. totoo yan ha? Hindi lang naman sa administrasyon ngayon, kahit dating administrasyon pa, ginagawa po 'yan. Tatakbo para may pumasok na sponsors. Pagdating ng rally-rally, oh, tinitipid. Itatago yung iba. Kahit matalo siya, safe na siya. Safe na yung buhay niya hanggang sa mamatay siya. Safe na rin yung buhay ng anak niya hanggang mamatay. Up to the second to the third generation, may nakikuha na. Ay, hindi ko sinasabi yan ang plano niyan. No? Pero nangyayari po yan. Ginagawa po talaga yan. Nung alam nilang wala silang panalo. Now, hindi natin alam kung anong ginagawa nitong motibo. Hindi natin alam kung anong motibo nitong mama na ito. But I think he knows na hindi siya mananalo. So anong motive, anong purpose niya kasi sip-sip kaka-effort ng ganyan, I don't know. Oh, hindi natin alam. Pero sabi ko nga, panahon lang. Lagi kong binabanggit, time will reveal. Ah. Tingnan nyo ha, anong sinabi ko dati? Time will reveal. Binanatan nyo ng binanatan ng banateros, brothers, dahil hindi kami sumuporta doon sa sinasabi na iboto yan si Marcos dahil running mate ni Sarah. Anong sagot ko sa inyo? Minumura nyo kami. Nagalit kayo sa amin. Anong sabi ko? Time will reveal. O, kita nyo? Sino ang tama? Yung mga DDS na hindi nabudol. Sinong tama? Yung mga banateros na nanindigan sa sinabi ni Tatay Digong bangag yan. Oh. Time will reveal. Ano motibo nitong mama na ito? Pag may kaaway kayong chismoso, isipin nyo lang. Time will reveal. Ila lalabas ang katotohanan niyang chismoso na yan. Ingit lang. Oh, Di ba maraming ganon? Babanatan ka, chichismis ka. Ingit lang. Oh. oh. Ito, time will reveal. Pag hindi nila binago ang style nila, they will go down. Hindi mananalo. Fiona OFW, maraming salamat po. Uh, bagong subscriber natin. Sige, next po tayo. Ito. Hmm. si Davao del Norte Governor Edwin Jubahib na hindi siya aalis ng Kapitolyo kahit sinuspindi siya ng anim na pung araw. Huwag kang aalis Kuya Gob. E, binoto ko ng tao eh. At saka kahit suspindido ka. Suspindido lang naman eh. Hindi ba? Suspindido lang. Ba't ka aalis? Kuya Gob. huwag kang aalis. Nasa likod mo ang taong bayan. Live mula sa Tagong City, nasa front line ng balitang yan, si Reynel Tawid. Reynel, kumusta ang sitwasyon dyan sa Kapitolyo ng Davao del Norte? Sheryl, patuloy nga ang pagbarikada ng mga taga-suporta ni Davao del Norte Governor Edwin Jubahib dito sa harap ng Kapitolyo bilang pagtutulumanos sa ibinababang suspension order. Laban nga sa gobernador, giit nila sila umano ang nagluklo kay Jubahib sa liderato. Kaya sila lang umano ang may karapatan na magdesisyon para paalis. Totoo yan eh, ang kapal ng mukha nitong mga ito. May mandato yon. Kayo sip-sip lang sa presidente kaya kayo nakapwesto dyan. Ito may mandato ng taumbayan. bayan. Tapos bigla niyo na wala due process. O, oh, palusot pa sila, may due process daw. Mamaya pag-usapan natin. Sinsya sa pwesto. Mataas man ang sikat ng araw, hindi ito alintana ng mga taga-suporta ni Davao del Norte Governor Ed. Ay, aalis. Ay, huwag kaya haales. Parating na po yung mga taga-Maynila. Parating na po yung mga galing sa ibang uh, lugar. Papunta na dyan sa Davao. Marami po sila. Mga 100,000. Sasamahan kayo dyan. Wait lang po. Yung iba nasa eroplano na. Minessage ako, Coach Oli, ba't nadyadyan ka pa? Andito na kami. Hindi ko alam. Hindi naman kami pinatawag. <laughs> Ando dyan na. On the way na sila. Relax lang. Steady. Steady. Ha? Reinforcement now on board. <laughs> Binarikadahan nila ang palibot ng Kapitolyo bilang pagpapakita nila ng suporta sa gobernador. Nakakadena rin ang mismong gate ng Kapitolyo. Ah, uh, hanggang kailangan niya kami, hanggang hindi pa na yung suspension niya, nandito kami, nakasuporta. <laughs> Nitong At Webes, po yung shades mo, ha? Ilabas <laughs> ng Office of the President ang... Spencer Lacalle! Shout out sa iyo, ha? Mm. Support nyo po, Spencer Lacalle, ha? O, oh, ayan. Eh, ito, ano talaga, banatero to. Bumabanat ito si Spencer Lacalle, ha? Yung mga... binab Galit to isa mga ano. Binabanatan nito yung ano. Nakikisaw-saw na TBJ vlogger. <laughs> de de magaling magaling Spencer la halaga ko na araw na preventive suspension order laban kay Hubahib dahil ito sa umano'y grave abuse of authority at oppression. Nagugat ito sa reklamo ni Sangguniang panlalawigan member Orly Amit dahil sa pagbawi ni Hubahib sa sasakyang pagmamayari ng Kapitolyo. Na Ikaw naman, Amit, eh. Matagal na yan. Nag-uusap nga daw sila dyan, eh. Nagtaka siya biglang, ano? Biglang nagreklamo. Grabe ito. Ito, masasabi ko. Ito, observation ko lang naman. Huwag kayong magagalit. Ha? Ito sa administrasyon na ito, ang nakas bumuhay ng kaso. Wala na ito eh. Alam mo yung parang kayong magkaibigan, okay naman. Biglang kinabukasan galit sa sa'yo. Ay, may ganun ang banateros. Okay naman eh. Kinabukasan galit, binanata na kami. Yung pala, pera-pera, oh. Hindi ko po pinagbibintangan to na pera-pera pero ganun eh. O ayaw mo makasuhan, pera-pera, binalata kami, okay tayo ah Ganun po ang mundo ngayon. Dahil sila nag-uusap, wala naman eh. Uh, ngayon may, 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 nako. Ay nako. Naka-assign kay Amit. Ipinahiram daw ang sasakyan sa Provincial Engineering Office. Pero ibinalik raw ito kay Amit matapos ang isang buwan. Nirecall ko yung uh, service car. Binalik naman pala eh. Nirecall ko dahil hindi niya ginamit. Mm. Nandoon sa bahay niya at uh, may isa siyang uh, lumang uh, uh, old na service car na nakadetail sa kanya. Issued din from the provincial uh, government. Oya yan naman pala may naka-issue na sayo. Ano pinuputok ng butsi mo? Anong pautot yan? Binawi, binalik naman, pero may naka-issue naman na kotse sa kanya. E eh, ilan ba gusto mong i-issue sa'yo ng government na kotse? E eh, buti na nga kayo, meron kayong sasakyang binibigay ang gobyerno. Kuya Go, bak sana all. Hindi <laughs> ka naman tagadabaw, kotse all. Ay, kita mo ito. Puputok pa, Butchi. Abusado. Aurea Hawaii, maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito. Aurea Hawaii pagod ni Amit, legal na service vehicle ang kinuhang sasakyan sa kanya. Hinatak oh. raw ito dahil pinag-iinitan siya ni Hubahib. Nako, ikaw pa pinag-iinitan eh, may sasakyan ka naman na ginagamit di umano. Paano kang pinag-iinitan? Yan ang tanong natin, ilabang sasakyan ng gusto mo. Well, uh, I question kasi the uh, budget of the governor. Hmm. Nung nalaman niya na kinestiyon namin yung budget niya, especially the confidential fund, nagalit siya. <laughs> Para kayo ba power tripping ang ginagawa sa kanya? Eh kasi alam mo, ha? Ah? Ahib ahib pangalan noon? Ah, ang tanong ko sa iyo, balik natin dito ha. Ah? Ang tanong ko sa iyo, ang saabi-sabi ni Kuya Gob, nag-uusap naman kayo as normal. Wala naman na yung reklamo na yan. Ba't ngayon may biglaang ganyan? Ayun ay, ang nakakapagtaka dun. Ayun eh? ang hindi natin maintindihan. Di ba Spencer Lacalle, yung meron ka lang kausap, okay naman kayo, biglang nagagalit sa'yo. Di, ano mo tingin ko sa mga ganito? Parang yung mga syota ninyo, ha? Na uh, hindi dinadatnan na, no ayaw nang datnan, bigla-bigla, wala kang ginawa, biglang nagagalit. Naka-experience kayo ng ganyan? Ay, may na-experience akong ganyan. Sana hindi nanonood. Yung ex ko, ganyan eh. Biglang nagagalit, wala namang ano. Okay lang kayo. Katatapos nga lang nyo eh. Panay pa ang ano sa'yo. Pa hmm. enjoy na enjoy pa nga eh. Tapos biglang magagalit. Nakakita kayo ng ganon? ba? Diba? San lang nangyayari yan sa magjo? Ano ka ba? Jowa ka ba ni Kuya gom May, may big May mag... Para ka namang blaye... bayarang vlogger? Ganyan yung mga bayarang vlogger eh. May isa pa nga kumontak sa akin, no. Merry Christmas. Pakisabi naman kay Banat Bay. Ituloy niya yung laban. Vlogger to ha. Pakit sabi kay Banat Bay, hindi ko siya makontak pero gusto ko siyang pasalamatan. At gusto ko siyang batiin ng personal ng ng Merry Christmas and a Happy New Year. Ano bang ang number niya? Ganun ang banatan. After two weeks, binanatan kami. Ano ka? Jowang ayaw datnan? Sana all nag-enjoy, coach. Di ba ganun yung mga yun eh? Biglang nagagalit. Ang hirap basahin ng pera, no? Hindi, hindi ko po sinasabi ikaw, ha? Nagtataka lang. Anong purpose? Bigla-bigla kang nagagalit. Titina mo, bumelta tuloy sa akin. John Mark, iba talaga ang babaero ko, Jolly. Alam na alam pagdating sa ugat. Oh. hindi, di ba? Seriously. Totoo naman yun eh. No. Oh. Nagiinuman lang kayo. Siyempre, pag nagiinuman. Dati yun, ngayon hindi na po ako nagiinom. Nagiinuman lang kayo. Oh. Nag-enjoy naman. Oh. Biglang magagalit. Parang tanga lang. <laughs> Ay, nako. Ay, parang bayarang vlogger. Nung nalaman niya na kwenestyon namin yung budget niya, confidential fund, nagalit siya. Para kayo ba, power tripping ang ginagawa? Ayun, yung pala yun. Tumatama pala din sa lalaki ang menopos. Oh. yung lalaking gustong datnan pero hindi datnan. Yun ang madalas magmenopos. Nagpipili. Nagpipili gusto rin, pag tumanda yung lalaki na gusto niya rin mag-menopause yun. Tanga, wala kang ano, bahay bata. Sa kanya ngayon, hindi raw sapat na basihan ang pagbawi niya sa sasakyan para suspindihin siya. Diretsahan niya rin sinabi kung sino ang hinala niyang nasa likod ng kanyang suspensyon. sino? Na nasa likod dito si Sap Anton Lagdameo. Oh, Lagdameo. Ikaw nasa likod niyan, pambihira. Oh. Eh, para ka rin palang matatampuhin. Eh, di yun ang ikinuwento ni Kong Alvarez matatampuhin ka, hindi ka lang sinipot, hindi ka hinarap, pinasuspindi mo yung tao. Totoo ba yan? Hindi ako nagsabi niyan. Si Kong Alvarez, ayan, oh, sinasabi yun. Ikaw na sa likod niyan. Eh, power tripper ka nga. Hindi ka lang hinarap, sususpindihin mo yung binoto ng taong bayan, samantalang yung posisyon mo bigay lang ng presidente. Umayos ka. Hmm? Umayos ka. <laughs> At ito naman talaga ang lumalabas eh. Unang-una, may galit siya dito sa rally na gawin ngayong Sunday. Ang rally na ito is peace rally eh. mm. Hindi mo naman pwede masabi na anti-administration itong rally. Giit <laughs> ni Hubahib, matagal na raw siyang gustong patalsikin na mga kilalang karibal niya sa politika. Oh, matagal na. Yan yung mga abang-abang. so -abang. oh. Kung merong nakaabang na gustong patalsikin yung nakaupo para sila makaupo katulad nitong mama na ito, ganyan din sa vloggers. Yung mga inggit, nagaantay magkamali ka. Pag nagkamali ka, sa kakababanatan. Ah. Hmm. Ang sa lalaki coach ay antropos. Sa babae, menopos. O oh, ganun ba? Mayroon din sa lalaki? Ano ba sinyalis niya? Baka ganyan na ako ah meron? Paki-explain nyo baka naman dumadaan na ako sa ganyan. Oh may kaso nga yan? Sino may kaso? Etong mamang nakapula? Etong nanumpa lang. sino spin lang nanumpa agad? Sino sino may kaso? As a special assistant to the President Antonio Lagdameo. Ako. Si Advice... Lagdameo. Ito yung naano eh. Pumalit, Vice Gov. Governor Oyo Uy, na ngayon acting governor ng probinsya. Nanindigan naman si Hubahib na hindi siya aalis sa Kapitolyo dahil walang basehan ang kanyang suspension. Mm -mm. Hindi po ako bababa sa pwisto. Wag, wag kang bababa. Wag na wag. Wag kang bababa. Hindi ako satisfied sa order na binaba ng office. Sinabi mismo ni Kong Alvarez, wag kang bababa. Nasa yung boto ng taong bayan. Walang due process. Papalusot pa yung vice go, may due process, sige. Of the president. Hindi man lang ako nila binigyan ng pagkakataon. Grabe si bata ko na, baka si boss data meron ng <laughs> Bakit ba ano ba senyalis nun pag sa lalaki? Paki-explain nyo nang maiwasan ko. Na makapagsalita sa aking side. <laughs> Hindi kumbinsido rito si acting governor Uy. <laughs> marami ang nagsasabi na hindi dinaan sa due process. Hindi po yun, mali po yun. This is part of the due process. lahat po tayo, government officials, civilians, everyone, no one is above the law. It's preventive suspension. No one above the law. Ipapaliwanag ko anong no one is above the law. Sige. We're in. I-investiga muna. Teka muna, teka muna. Tatay Digong, ha? Sorry. Oh, balik tayo dito sa mamang to civilians, everyone, no one is above the law. It's a preventive suspension. preventive suspension. So, may, merong gustong imbistigahan. So, pag may iimbistigahan, pag may uh, kaso or iimbistigahan, sususpindihin. Unang tanong ko, ilan ang opisyal natin na may mga kaso Kung i-apply nyo kay Kuya Gobian, i-apply nyo sa lahat dyan sa kamara na may mga kaso. Kalat po yan. That is public knowledge. Marami dyan sa kamara may kaso din. Bakit hindi nyo sinususpindi? Nagtatanong lang. Kahit sa Senado may mga kaso. Habang iniimbestigahan, bakit hindi nyo suspindihin? Pagkaalyado ni Duterte, suspindido agad. Yung una, sinisimulan pa lang. Sini, iniimbestigahan pa lang si Bantag, sinuspindi nyo agad. Hindi siya ha? Yung ano? Di ba, lahat nang iimbestigahan, pag dikit sa Duterte, suspindido agad. Pag sip, sip kay Tamba, hindi. Bakit? Wala bang kaso yung mga sip, -sip kay Tamba? Real talk po. Paano due process? Ang due process, ang katumbas niyan, ay equal protection of the law. Kasi kung walang equal protection of the law, eh wala yan. Kung applicable kay mama, mama eh, applicable yan sa lahat ng mama. Hindi pwedeng, ikaw nagsabi, equal protection of the law. Ang daming iniimbestigahan, hindi sinususpindi. eto magrarali, dahil hindi sinipot si Lagdameo, hindi hinarap, sinuspindi, dahil nag-organize ng maisug? Di, seriously, ano ba tayo ngayon? Diktador na tayo ngayon? Nagtatanong lang po, ano ba tayo ngayon, martial law? E, tanong lang, galing sa yung equal protection of the law, i-apply nyo rin kay Kuya Gob. Huwag kayo suspindi ng suspindi. Pangalawang tanong, ito lagi kong sinasabi, at binanggit ko rin to sa SMNI. It's too much of a coincidence. Magrarally, hindi sinipot si Lagdameyo, hindi hinarap si Lagdameo. biglang suspendido. na nakakausap, normal naman sila nung amid na yon, biglang nagalit. Ah, seriously, anong meron sa inyo? Bigla-biglaan nagagalit. Biglaan yung timing. Ano yung pag kinalabit ka sa itaas? Pitikin mo yan. Pitikin nyo yan si Kuya Gob. Pitik kayo. Pitik naman diba kayo lahat. E asan ang mga paninindigan ninyo? yan, tama si Spencer Lacalle. Si Jinggo may kaso ba't di suspend? Masusunog ka dito sa channel ng mga DDS. nag isip to. No, lagot ka dyan. Kaila, Spencer Lacalle, kila MJ Ibang, yeah. nag-iisip po ang DDS. Huwag kayong tanga. Hindi kami katulad ng ibang vloggers na may script. Huwag nyo kami ma-equal-equal -equal protection of the law, ha? Dahil ko may equal protection of the law, hindi dapat tinatanggalan ng prangkisang ang SMNI. Coming from you, coming from babanatan nyo pa kaming mga DDS ng Equal Protection of the Law. Kami nga ang nagigipit dito. Pag na Duterte tagkayari ka. Huwag tayo magtangatangahan. Alam kong alam nyo yan. Equal protection of the law. Pwe! Oh, si Ontiveros may kaso sa Pilihet. Buhay pa ba yung kaso na yan? Pabuhay mo kay Boeing. Iyon ang bumubuhay ng patay na kaso. Buhay pa ba yung kaso ni Ontiveros sa PhilHealth na yan? Meron pa ba yan? Kung wala, pabuhay mo kay Boeing. Si Congressman, may kaso. Suarez. Oh. Sige nga, suspindihin mo, Brad. Hindi, Vice Gob yan. Vice Gob! Hmm. Kayo, oh. Patulog na lang ako. Iniinit nyo pa ulo ko, eh. Si Enrile may kaso. Nako, hindi kayo lulusot kay Spencer Lacalle. Alam ni Spencer Lacalle lahat ng may kaso. Spencer Lacalle, sino pang vlogger dyan may kaso rin? <laughs> sa vlogger naman, sa vlogger. <laughs> Ay, nako. Ha? Huh? Of all people, galing pa sa inyo, sasabihan nyo DDS ng equal protection of the law. Pwe! suspension wherein iinvestiga muna. Inampihan naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Hubahib. Ipinagtataka raw ni Duterte ang kawalan ng due process sa kaso. Kaya may patutsada siya kay Pangulong Bongbong Marcos. Mr. President, hindi uh, mo na sinusunod yung demokrasya. Nako, wala na. Wala na ko. Joke. And you are, yung pagganong na istari, spirit towards a a more authoritarian. Mahirap yan, hindi sa nalay ang Pilipino. I am just warning you. If you committed the wrong, may masama siyang ginawa, imbestigahin mo. May babala pa si Duterte kay Pangulong Marcos. Ibestigahan mo Marcos, paibestigahan mo itong mga bata mo. Sinisira ka ng mga bata mo. Yung mga bata mo, parang uh, aso na matagal na nakakulong at pinakawalan. Ang laki ta na kayo ng aso matagal na nakakulong, pinakawalan sa kural. Di ba takbo ng takbo? Ganyan yung mga asta ng mga tao mo, Marcos. Disiplinahin mo. Hindi ko kalaban si Marcos. Mm. Pero along the way, magkakalaban talaga kami we will be political enemies. There is a, a big difference between an appointed guy. O oh, may nagtatanong sa'yo, Amit. Ang tanong ko, Soli, magkano ang bayad kay Amit? Ang kapal ng mukha. Magkano bayad sa'yo? Hindi ako nagtatanong. Tinatanong ko lang, ha? May nagtatanong dito, oh. Si Tagalino. Ana Tagalino. Tagalinaw. Mm. An, an elected guy. Ngayong araw umapela na ang kampo ni Hubahib sa Office of the President para bawiin ang suspension order. Kapag hindi raw sila kinatigan ng Malacañang, iaakyat daw nila ito sa Court of Appeals at Korte Suprema. Yar, alam mo yari kayo. Ha? Yari kayo magrarali sa linggo. Iniinit nyo eh. Dapat mahina talaga tong uh, political adviser nitong si Marcos dapat pinalagpas nyo yung rally bago kayo bumakbak. Kasi magra -rally. Natural, mainit siyang mga yan. Babakbakan ka. E at tandaan nyo ang DDS. Ang tunay na DDS, nakatingin kay Tatay Digong. Gaya ko, yan ang sinasabi ko sa inyo. Pag umatak si Tatay Digong, aatak kami. Pag tumahimik siya, nag-stop siya, i-stop kami. At malalaman natin sa linggo anong sasabihin niya. We will know if we will attack or not. Hindi 'yung baka sabihin nyo may grave threat ha. hindi. Atake, atake sa bunganga. Hmm? Hindi 'yung mananakit kami. Hindi po ako nananakit. I'm not a fighter. I'm a lover. Liberate. <laughs> hmm. Ngayong araw, umapila na ang kampo ni Hubahib sa Office of the President para bawiin ang suspension order. Isang watch party dito sa harap ng Kapitolyo, ukol nga dito sa pagpapaliwanag sa kung bakit nga ba pinag-iinitan nitong nilagdameyo at ng administrasyon itong si Hubahib. Sa kanina, Sheryl, ay hindi naman nahinto yung operasyon dito sa Kapitolyo at yung acting governor nga na si Oyo Uy ay nagsagawa naman ng isang peace and order forum dito lang sa harap ng Kapitolyo para masigurado. Yung pangalan Oyo Boy, wag ka na munang sumausaw. Hmm. Jeb Rivera, ang nasa ka Kongreso, karamihan coach, halos may sabit sa ombudsman si Saldico Suarez, Mix Nograles, Gonzales, Dan Fernandez. Tapos hindi suspindido? don't talk about as equal protection of the law. Sabi ni Pinoy News Files, mukhang pinapahamak na sila na political adviser nila nang hindi napapansin. Kaya nga eh. Hindi kaya hindi kaya yung adviser nyo galit sa inyo? Kasi lahat ng lahat ng galaw nyo wrong move. Mali-mali kayo ng galawan. MJ Abalista, bat bataan ni Tambalus Los. may mga kaso, ba't di suspendido? Yan nga po. Naligtas ang buong Davao del Norte. Cheryl. O yan, next tayo. Kung kayo ano-ano, punta natin ito. Ang kampo ng isang menor de edad na biktima umano ni Pastor Kibuloy na ilipat ang kaso niya mula Davao City papunta sa Pasig para sa kanyang kaligtasan. Nasa proseso na rin ang Justice Department ng pagpasok sa kanya sa Witness Protection Program. At nakatutok si Salima Refran. Every time na lalabas kami sa social media, mas lalong nahaharas kasi yung client ko. Yo, kita mo, kita mo ungas. Ungas to. Tuwing lalabas kami sa social media, lalong nahaharas yung client ko. Eh sino ba kasing sina nagsabi sa inyo, lumabas kayo sa social media? Sino ba yung nag-iimbestiga na yan? beros, tingnan mo itong mabuti. Kaya nga sabi namin, maselan yung kaso eh. Bakit ka epal epal risa? Brad, sisihin mo si Risa. Nahaharas yung client mo. Magagalit kayo kay pastor. Eh sabi nga niya sa korte dalhin. Eh di ni Risa. Para saan? Sa sarili niyang agenda. Nang makaepal-epal siya dyan. Oh, e eh, wala kang magagawa. Opinyon ko yun. Pero yan din opinyon ng taong bayan. Saan ba kayo naharas? nung lumabas sa social media. Bakit lumabas sa social media? Dahil lumabas kayo dyan sa Senate hearing na yan, lintik na Senate hearing. Dapat kasi dyan sa korte na. Oh. Kaya ilugar mo, Brad, ilugar mo, Brad, yung galit mo. Dapat si Risa inaasikaso yan eh. Pina, gina nagagamit lang kayo. Wala kayong pakinabang dyan sa Senate, Senate hearing na yan. Nakikinabang dyan si Risa. Political mileage yan eh. Isa pa itong nangangarap, wala kang panalo sa presidente. Magsama kayo ni Tamba, gusto mo. Wala kang panalo pagka-presidente, wala kang pagkapanalo bilang vice president. Itaga nyo sa bato. Kayong dalawa na mga epal, tambalos-los at risa, hindi kayo mananalo. Taga mo sa bato yan. Ba't ba galit ka, Coach Oli? Nagagalit ako kasi ano eh, hindi ako makabakbak sa SMU <laughs> Sorry po ah. Tipid na tipid kasi yung ano namin doon. Hindi naman ako pwede magdadakdak doon eh. Ang dami kong kasama. May interview pa, iksi ng oras. Ayoko namang, eh, alam mo yung may basketball player na ba't tira ng tira? Ayoko namang masabihan ako na buwakaw. Hindi ako makatira, kaya dito ako titira ng titira tira, tirahin ko kayo dyan. Hmm. Dahil dyan kung kaya tinutulak ng kampo ng minor de edad na biktima umano ni Pastor Apollo Kibuloy na alisin sa Davao City ang pagdinig sa inihain itong kasong sexual abuse of a minor at child abuse. Objective is dapat matransfer yung hearing sa Davao sa Pasig para mas convenient din sa class. Ay, sabi dito, client. Sabi mo, yan na nag-send ng video sa studio na basketball player, nakakaya, na, ipokrito mo, ang pe ay, Ganon! De, pero ayaw kay discuss personal, ha? Um, kaya lang, may punto naman si Sigma. Eh. Di ba? Okay. kaya lang humusga. Okay? Hmm. ko. And then for safety purposes din. Sumulat ng Department Punta. of Justice sa Court Administrator para hingin na ilipat sa Pasig City ang mga kaso Nasa proseso na rin sila ng pagpapasok sa biktima sa Witness Protection Program. Siyang key witness dito sa kasong to at sa kanya nang galing no, na may siya mga na, na may nararamdaman siya mga threats sa kanyang buhay kaya karapat-dapat lang na mailagay sa WPP. Ang non-bailable na kasong qualified human trafficking naman isinampa sa Pasig RTC na nag-issue na ng arrest warrant kahapon para kay Kibuloy at lima pang kasama ayon sa kanyang abo. Yan, ang ganda sinabi ni Spencer na Yan, yan yung sinisigaw ni Banat Bay. Diyan mainit si Banat Bay, mga lintik kayo. Yan ang sinigaw ni Banat Bay sa SMNI. Bakit? Bakit ang binabalita nyo si Pastor Kibuloy? Bakit yan ang balita nila pero kay Gob, Kuya Gob, hindi nyo binalita? yung mainstream. Pag ikalulubog pag ikalulubog ng mga Duterte, pag ikalulubog ng uh, ni Pastor Kibuloy, balita kayo ng balita. Yung baho na ginawa nila kay Kuya Gob, ano kayo tahimik? Dapat yun, inaaraw-araw nyo. Dapat yun, oras-oras. Ibabalita babalita ako talaga yun, oras-oras hanggang mag -rally. Ibalita natin yun, Spencer Lacalle, araw-araw, oras-oras. Kasi hindi binabalita yun eh ko ano-ano dinidi dinidi, dinidi si Pastor Kibuloy, inggit kayo. Di mahahalata mo inggitero ganyan ha? Ang inggitero pag umaangat. Iyan nga. Eh, oh. inggit kayo kay ano? Kay Pastor? Hindi kasi nila ma-interview eh. Si Tatay Digong eh. Gusto ng Tatay Digong SMNI eh. Yan ang inggit. Hmm. abogado matagal nang nagtiis, naghintay at nagtiwala sa proseso ang biktima. mula nang mabasura ang mga reklamo sa Davao Prosecutor's Office hanggang sa buhayin ulit ito bilang mga kaso ng Department of Justice. Ah, uh, ito pakinggan niyo mabuti ha. Na inamin nila. Nabauna daw pero binuhay ng DOJ. Pero galing sa kanila 'yan. O uh, kayo ha, pakinggan niyo. Hindi ako nagsabi. Testigo mismo nagsabi sila mismo. Oh. Buhayin ulit ito bilang mga kaso ng Department of Justice. Oh, di ba? to bilang mga kaso ng Department of Office hanggang sa buhayin ulit ito bilang mga kaso ng Department of Justice. Kaya hamon ni... Yan ang problema. Naiintindihan... Kayo mga bashers, kayo mga bayarang vloggers, naiintindihan nyo? Wag... Hindi ako maniwala na ganyan kayo kabobo. Pero kung hindi nyo nauunawaan to bobo nga kayo talaga yung timing po. Pagkaaway, binubuhay ang kaso. Matagal nang wala yan eh. Biglang nagkaka-witness. Biglang nagre-reklamo. Katulad yung diniskas natin kanina. Okay naman sila ni Kuya Gob. Biglang galit sila. Para kayong jowang hindi makamove on. Bigla-bigla kayo nagagalit. O big, jowang menopause. Sorry po ah sa mga menopause. post. Baka ganun na rin naman ako eh. na, <laughs> biglang nagagalit. Ito biglang may kaso. Kaya nga ang malupit na tanong. Pakisagot ito pati mga bashers, pati mga trolls na bayaran. Pati mga vloggers na bayaran na binabanatan si Sara. This is too much of a coincidence. Kung binabanatan kaya ni Pastor Kibuloy, binabanatan kaya ng SMNI, binababoy nilas ang mga Duterte at si Sara. Sa tingin niyo bubuhayin ng DOJ ang kaso? Tanong lang po. Huwag kayong magsinungaling sa sarili nyo kasi kaya yung lokohin ng taong bayan pero sarili nyo hindi nyo kayang lokohin. Kaya nyo binubuhay ang mga kaso pag na Duterte tag. Pag makadoterte. Halimbawa, hindi, hindi nag-organize lang rally yon si Kuya Gob. Bubuhayin kaya yung kaso? Kung binabanatan kaya ni Kuya Gob si Kong Alvarez, si Duterte, si Sara, binababoy niya si Baste, tingin mo, sususpindihin, bubuhayin yung kaso ni Kuya Gob? Huwag tayong maglokohan. Hindi kayo tanga. Alam nyo, this is a political issue. Hindi ito kaso-kaso. Huwag -kaso. tayong maglokohan. Kayo naman kasi, kayong mga naniniwala dyan, bakit ba tuwang-tuwa kayo na kayo'y ginagawang tanga? Huwag niyong karirin. Naniniwala kayo na yung mga kaso na yan ay legit. Binuhay lang yan. Ba't ba nagpapaniwala kayo dyan sa mga ensimada? Ba't ba nagpapaniwala kayo sa mga yan? Insecure sa mga Duterte yan. Let's admit it. Kaya pagdikit ka sa Duterte, yari ka. Bakit ba tuwang-tuwa kayo na ginagawa kayong tanga?